Hi guys, ako nga pala si Sanji, ang pospor ng Team Echo. Ngayong araw guys, gagawa ko ng tutorial sa Hero na Balir. And dito, matututunan nyo kung anong ginagamit ng item, spells, emblems, basic rotations, and skills combo para magamit din ninyo to sa RG. So ngayon guys, papakita ko naman kung ano yung item ko sa Balir. Una, Demon Shoes, para hindi siya agad mawalan ng mana and makapampok ka ng mga pampok. Sunod, Ice Queen Wand, para sa team fight may slow mo yung kalaban tapos may dagdag damage na din. Glowing Wand, para sa mga tanky hero, para siya kasing DHS guys pag sa mage. Pinamura na kasi yung Blood Wings guys sa new update. And maganda na ito gamitin sa Balir para may shield ka na din. Sunod, Divine Glaive, para sa mga nag-defensive na tank na Magic Depth, para mas madaling matunaw yung mga tank hero. Sunod naman, Winter Truncheon, para sa pag inahabol ka ng mga assassin o kaya mga fighter na kalaban, gamitin mo lang to para makaligtas ka. So yun guys, ito nga pala yung ginagamit kong emblem sa Balir. Una, Mage Emblem para sa Magic Power, cooldown reduction, tsaka magic penetration. Ang unang talent ko dito guys, agility para sa extra movement speed. Sunod, wilderness blessing para makabilis kayo makarotate sa top or bot. And impure rage para sa extra magic damage and nag-restore yung mana mo pag tinatamaan mo ng skills yung kalaban. Ang ginagamit ko palang spell sa Balir guys, flicker para sa mga humahabol assassin o kaya fighter. Pwede mo siyang pang outplay o kaya panakas. Para sa akin guys, ang advantage ni Balir pag ginamit niya siya, yung first skill niya na pag tinatamaan yung kalaban, unlimited. Yung second skill niya na nanunulak. And yung ultimate niya na para may instant purify. Tapos magma-max range pa yung first skill mo at second skill mo. Ang disadvantage naman ni Balir, wala siyang dash, wala siyang mobility, and madali siyang habulin ng mga assassin. Tsaka hindi siya burst type na hero. And unlike sa mga ibang mages na may mobility and mga dashes. So ayun guys, dito sa video, matututunan nyo lahat. Gagawin ko step by step para madali nyo maintindihan. So guys, tara na! Guys, game na. Unahin yung skill dito guys, yung first skill. Para pwede kayong mga sa mid o kaya pwede pa pass clear. Presan nga natin, T. So ayun guys, try namin presan tong kalaban kasi big sana lang siya. So guys, try namin sila arasin guys. So guys, pwede nyo iwas-iwasan lang din yung skill ng kalaban guys. So guys, patamahan nyo ng patamahan lagi yung first skill nyo. Babalik ulit yung first skill nyo guys pag tumatama ng tumatama. Unang build ko dito guys, Demon Shoes para di kayo mawalan agad ng mana sa early. So guys, i-maximize nyo pala yung early ng Balir guys kasi sobrang lakas na ito sa early. Okay guys, yung post 5 natin tsaka yung jungle ng gugulo. Okay guys, ganda ng trabaho natin. Mamatay at patay. Ayan guys, malakas talaga din talaga ito sa mid lane. Pag kayang-kaya niya yung kalaban. So, first skill na first skill sa reps guys kasi babalik din talaga yung first skill nyo agad ng 50%. Okay guys, try natin manggulo ng jungler. So yun guys, yung second skill pala na ito guys, pwede nyong gamitin pantulong sa kakampi nyo. Yun guys, pass clear lang. O kaya, RC natin guys. Yung second skill, first skill na ito guys, yung combo na ito, pag umabot na 3 stack, may stun katulad yan. Yun guys, mag-turtle na, so uwi muna tayo. Ang first item build para dito talaga guys, yung Ice Queen Wand. Ayan guys, first skill lang para kayo guys, tsaka second skill para mag-activate yung stun. Ayan guys, malakas nga para talaga umipit to guys. So yun nga, disadvantage siya talaga guys, wala siyang mobility. Kaya siyang patay ng mga fighters o kaya assassin. Pero may discard naman yun guys, kailangan nyo lang talaga tipirin yung second skill nyo.
So guys, balik tayo sa mid lane. So yun guys, pass na lang tayo pass na lagi sa mid para makarespo tayo. O kaya pwedeng hindi nyo rin i-clear guys pag sobrang lapit na nakalaban sa inyo. Para makarespo agad. So yun guys, arasin nyo lang yung jungler, tapos pag mang-invade yung kakampi nyo, para di rin talaga siya makaretry. So guys, isa pa palang advantage ni Balir guys yung sa turtle. Pag tumarama siya sa turtle o kaya sa lord guys, babalik agad yung first skill guys, magiging dalawa pa rin ito guys stack. Kaya binuo natin itong ice queen guys para sa mga... Wait lang. So guys, cowboy natin yung Vex na ino din ng Sylvana. And try pa natin mga habol na iba guys. So guys, kaya binili natin yung ice queen 1 guys para ma-slow na ma-slow yung kalaban. So guys, try natin yung save yung Claude. So guys, di lang kayo basta kill ng kill guys, di lang kayo basta aras ng aras. Siyempre kailangan nyo rin ng objectives. So yung build natin guys, glowing 1 para sa mga makukurat na kalaban. Kaya pa to. Yung guys, try natin lumaban. Yung guys, yung basta kung matama na taga-first nyo guys, patamahin nyo na ng patamahin. Guys, balik tayo sa mid. Try natin gumawa ng objective sa mid guys. Pero X-Burg yung kalaban, so malakas talaga siya man-dep. Try natin narasin pa rin. Guys, nai-stun talaga guys pag ano. Pag tumatama yung first kill kasi yung skill mo. Yung ulti pala na ito guys, nadadagdagan yung range ng first kill kasi yung skill. Tsaka instant fury pa na rin siya guys. Parang sa 1-1. Guys, papatay ata natin yung Harit. Yun. Yung madali sa ulti guys, pag dumadagdag ng range siya per skill, sobrang layo talaga. So natin kung makaka-attack yung Ruby guys. Yung guys, per skill na ng per skill guys. Pag mayroong clash. Guys, spray it lang sa likod guys, palagi. Yung guys, pwede nyo palang i-flicker in tong Balir guys. So, na-build na natin yung glowing 1 and sunod natin yung build Blood Wings. Guys, tayo natin patayin ng masa guys. Natin yung Holy Crystal. Yung bagong patch pala ni Moonton guys, yung sa Blood Wings, pinamura siya. And pinamahal yung Holy Crystal pero dinagdagan ng magic power. Guys, tayo natin mga rasa blue. And pag may lord kayo guys, malakas mga aras si Balir, so kailangan natin mumasag. So guys, may TP si Chip. And yan guys, makaka-operate tayo. Ayos ng positioning. Guys. Guys, sinabot tayo ng flood drain. Guys, flicker out. And micro lang. So dito, try natin micro yung flood drain guys. Ayun guys, tayo natin sa mid guys, yung kaya natin pumalag. First kill lang para mabasag ng tore. Shot ng Harit. So pala guys, counter sa Balir. Yung disadvantage niya, yung mga may dash na hero kasi sobrang hirap naman ng first kill. Guys, sinabot tayo naman siya. Positioning lang talaga lagi guys sa clash. Combo lang guys. Second skill, first skill lang. Yan, patay natin yung X-Bolt ka-first skill natin. So ngayong late game guys, sama-sama lang palagi sa clash. Sobrang lasa ito sa clash guys. Endable na ba? Tignan natin guys. Try natin tulak yung mandedep guys. Tulad ni Harit. Guys, first skill lang guys, combo nyo lang sa skill first skill para may stun. Kasi pag naging tatlo yung bilog sa taas na guys, may stun eh. Guys, miscalculate lang Claude natin yung... Kaya ba?
And disiplina muna guys, kung di talaga kaya tapusin, may Lord naman. And guys, yung first skill natin sa Lord guys, mga balik talaga 100%. Yung first skill. Pag ganito guys, pag may Lord na, wag natin i-clear yung mid para sabay-sabay yung flow. And guys, flow natin yung gilid guys, para sabay-sabay talaga. So, na-build ko na yung Holy Crystal guys, sunod natin Divine Glaive. Para sa mga magic defense ng kalaban. Guys, na-combo nila yung Arit. Antayin natin sundan yung Claude guys, tulak natin yung kalaban. First kill lang lagi sa rush guys. Tower lock and GG. So yun guys, tapos na yung game and yun nangyari sa game guys, medyo nadala naman kami sa early kasi sobrang pang early na hero si Balir. Kailangan nyo nang i-maximize yung early niya talaga. Kaya niya mangaras, manggulo. And nahirapan lang talaga kami guys sa mid game. Kasi sobrang counter ni Xborg and ni Masha yung Balir guys. Kasi may immunity sila sa Xborg pa nag-ulti and si Masha pag nababawasan ng buhay. So yun guys, nung late game, gumanda na yung tempo ng laro. Nagsama-sama na kami and nagsama-sama na rin yung kalaban. So madaling patamahan yung first ni Balir kasi sobrang daming kalaban. So yun guys, sa mid game, kailangan nyo lang mag-ingat kasi pwede kayong pitasin ni Masha or ni Xborg o kaya ng mga assassin heroes na kalaban nyo. So overall guys, masasuggest ko rin talaga si Balir sa rank game ninyo. Lalo na kung kilala nyo kasama nyo tank para mapabilis yung rotation nyo, mapag-fast clear kayo, mapangaras kayo. Sana marami kayong natutunan sa video na to at kung may gusto pa yung hero na gawa natin na tutorial, comment nyo lang dyan at babasahin ko yan. Maraming salamat sa mga nanood at subukan nyo agad to sa mga rank games ninyo. Bye-bye!